Ha? Noy. Nasaan tayo ngayon, guys? Dito Hi sa... guys, na-stranded po kami dito. Lagi na pino. Dito po ako kumakain. Kigo man ah. 8 packs. Oh. Ngayon, nakapagtimpla na po ako ng kape. Ayan. Here's my coffee. Where's my water? Ito yung mga kasama ko. Nagkakape na rin sila. Wala ko pang send. Ako pang delete. Kape-kape lang kami. Kape-kape. Tamang chismis. Natamaan kagabi guys. Ayan po siya. Ayan. Malas Natutulog guys pa. kasi umulan kasi guys. Marathon to kami. Ayan. Meron po kami yung bagong kasama. Ikaw. Ano to? Video yun. Makain po kami. Yip-yap. Oh. Second movie na punto namin. Okay ka pa, be? Be, okay ka pa? Bata kami yan ipakaw na mo kung muli. Ayan. Ito po yung mga kasama namin. Yung mga nabatangan. Nasaan na yung bonfire? Ano tayo? Ligid. Yung ayaw niya pang umuwi. At ako lang po mag-isa ngayon kasi umuwi na po sila. Mag-isa ko lang po itataguyod tong outro na to. Kaya, please don't forget to like, subscribe, and share this video. And comment na din po kapag may gusto po kayong ipagawa sa amin. Thank you guys. Thank you for watching. I hope po nag-enjoy kayo. And God bless. Take care.